Safe daw to, ito maganda. Safe daw to sa pregnant women and safe daw din to sa nagpapadede. At safe din daw siya sa mga teens. So, ibig sabihin, pwede siya sa buntis, pwede rin sa nagpapadede, at pwede sa mga teens. Kung gusto nyo palang umorder nito, ilalagay ko yung link ni Sis Jen dyan sa baba ng video ito. At saka, ito yung kanyang, ayan yung kanyang Facebook para makita nyo. Yung link, ilalagay ko dyan sa may description box sa baba ng video ito para makabili kayo ng mga product na to. Kasi si Sis Jen, isa yan sa mga nagtitinda ng mga pampaganda, pampaputi na mga produkto na kung sakaling humiyang sa atin, makakatulong sa atin. Hi guys! Welcome back again dito sa channel ko. Gawan natin ngayon ng unboxing at partial review na rin, saka first impression pala ng product na pinadala sa akin ni Sis Jen. So, Sis Jen, pasensya ka na. Ngayon lang ako nakagawa ng video o ngayon lang ako nakapag-film kasi nagkaroon ako ng konting problema nung nakaraang weeks. So, sakto naman nung pinadala niyo to sa akin, nasa hospital kami, nasa ER kami, kaya yung sister ko yung naka-receive ng package na to. So, ipakita ko sa inyo, simulan na natin. Ito yung package na pinadala sa akin ni Sis Jen, Jhenny. So, Sis Jen yung tawag sa kanya, pero Jhenny Lyn siya. Parang, tama, Jhenny Lyn. Ito siya, hindi ko pa talaga siya nabubuksan. Dumating siya sa amin nung Saturday. Sakto naman nagkaroon ako ng problema nung araw na yon, kaya yung sister ko yung naka-receive ng package na to. So, samahan niyo ako mag-unboxing ng package na to. First impression na rin, and then partial, nabubulol na naman ako. Partial review na rin ng product na to. So, eto na, meron akong bunting dito sa harapan ko. Bubuksan ko siya sa harapan nyo para makita nyo rin. Ma-share ko sa inyo yung pinadala sa akin ni Sis Jen. Ayan, hindi ko pa ito masyadong alam kung ano. Ooh, dalawang product siya. Eto, yan. So, unbox natin, tanggalin natin yung bubble wrap. Para naman mapakita ko sa inyo. Tanggalin, matape. Hindi mo matape, kaya lang maano yung tape. Oh, ito yung ano, yung usong-uso ngayon. Tanggalin ko muna ito isa para may pakita ko sa inyo. Para sabay kong ipapakita sa inyo. Masyado siyang maraming bubble wrap. Ito yung mga packaging na maganda kapag bumibili ka sa isang seller. Kasi maingat sila sa pagpapackage. So, ito yung isa sa mga advantage na hinahanap ng mga buyer sa seller. Yung magandang packaging para pagdating sa'yo maganda yung lagay na sa sulok ng kalat. Okay, ito yung pinadala sa akin ni Sis Jen. Ayan, yung AHA. Ano ba to? AHA Alpha Hydroxy Acid with vitamin C and E. So, ito siya, ayan. Alam ko ano, marami na akong nakita nito sa sa FB, sa IG, tapos meron na rin ako nakita ang nag-review nito sa YouTube. So, ito yung kasama niya. Ayan, yung sabon naman to. AHA Alpha Hydroxy. Nabubulol na naman ako. Wala na nga akong braces, nabubulol pa ako. Hydroxy acid with arbutin and collagen whitening booster soap. So, sabon to, 135 gram. Ayan, ang laman nito. Tapos, etong isa, 30 ml. Ito. So, ngayon lang ako nakahawak ng ganito, pero nakita ko na to sa FB. Alam ko itong serum na to, hinahalo to sa lotion bago gamitin. So, titingnan natin, kasi yung lotion ko na ginagamit is whitening lotion. So, kapag hinalo ko siya, hindi ko malalaman kung alin ba yung nakapagpa-effective sa akin kung ito o yung whitening lotion. So, siguro maghanap ako ng ibang lotion na walang whitening lotion. Walang whitening. So, ayan, buksan natin. Itong AHA. Yung packaging nito, sobrang cute niya. Ayan, ganyan lang. Maliit lang talaga yung packaging niya.
Tapos nakalagay dyan, Precious Skincare. Tapos, pwede siya sa face and sa katawan, body serum. So, pwede siya sa mukha hanggang sa buong katawan, pwede siyang gamitin. Tapos nga nakalagay dyan with vitamin C and E, plus collagen and alpha-arbutin. Tapos ginawa siya kay Precious Skincare Cosmetics. Tapos na naman niya 30 ml. Ayan. Ayan yung packaging ng AHA Serum. Tapos yung sa likod niya, ang liliit ng sulat. Ito na naman tayo. Mahina pa naman ang aking mata. So, wait ko ganito para mabasa ko siya. Nakalagay lang dito kung paano mo siya gagamitin. So, ito. Kasi hindi ko alam kung paano ito gamitin. Basahin natin kung paano ito gagamitin. Sabi lang dito, i-apply lang doon itong Precious Skincare AHA Serum Booster directly. Pwede pala siyang directly. Kasi yung nabasa ko, yung napanood ko sa YouTube, hinahalo nila yung iba sa sa lotion. Ito pala pwede. Directly sa ating balat, lalo na daw sa dark areas daw. And hindi ko mabasa, ang liliit. Ayun, ikalat lang daw ang serum. Ang liliit. Hindi ko mabasa. Ito, nakalagay rito, can be applied directly to your skin. Use only at night. Ayun, yun yung mahalaga. Use only at night. Tapos sabi rito, avoid too much sunlight. So yun lang. Tapos nakalagay dyan, ilagay lang daw sa cool temperature and then safe daw to. Ito maganda. Safe daw to sa pregnant women and safe daw din to sa nagpapadede. At safe din daw siya sa mga teens. So, ibig sabihin, pwede siya sa buntis, pwede rin sa nagpapadede, at pwede sa mga teens. Ito yung sinasabi rito sa direction ng AHA na to, yung serum na to. So, amuyin muna natin. Unahin na natin to. Amuyin natin. Buksan ko siya rito na. Ang bango na amoy niya. Alam mo yung para siyang joy na lemon. Oo, parang ganun, ang bango niya. Ang bango ng amoy niya, lemon. Lemon yung pagkakaamoy ko pero malay nyo kayo, iba yung amoy nyo. Pero ako yon lemon. Kukuha lang tayo ng konti, itatry natin kung maganda ba itong AHA na to at kung ano magiging resulta. So, ipapahid ko siya dito sa kabilang side muna ng aking braso. Itong kanan, hindi ko muna siya lalagyan. Okay, pakita ko muna sa inyo. Unuulit ko sa inyo, lagi ko na sinasabi sa mga video ko na morena po ako and then dry skin po ako. So, titingnan natin itong AHA kung magiging effective ba to sa akin. Dahil morena nga ako, madali natin makikita yung epekto na itong AHA serum na to. So, amoy natin, kuha tayong konti. Para lang siyang langis, ayan o, para lang siyang langis. Tapos, ayan o. Ayan guys. Ayan. Para lang siyang langis. Ayan o. Pero hindi siya malagkit na yung, diba yung langis medyo malagkit. Pero close siya sa langit. Sa langis. Try natin. Maglagay tayo ng konti. Yan. Tapos, lagay natin dito. Tingnan natin kung anong magiging resulta. So, syempre, hindi naman magic, di ba? Na pag nilagay mo ngayon, puputi agad tayo. Walang ganun na product na magiging magic na pag nilagay mo ganun, so puputi ka na kaagad ng for life. Meron akong na-review noon na product, nakalimutan ko na kung anong product yun na instant white talaga siya, pero nabubura rin siya pagka naligo ka o nabasa, nabubura. So, eto, titignan natin. So, yan, hindi siya malagkit. Ayan siya, pakita ko sa inyo na malakitan. Yan, hindi siya malagkit. Para lang siyang lotion. So, itatry ko siya siguro ng mga 7 days. Ayan, mga 1 week. Tapos babalikan ko kayo kung ano nang nangyari. Kung may changes ba sa paggamit ko ng AHA serum na to. So, gagamitin ko siya sa braso lang. Hindi ko muna gagamitan sa mukha ko. So, ganun guys. Kung may mga product kayong ginagamit o bagong ginagamit, huwag nyo muna siyang i-apply agad-agad sa mukha. Kasi, syempre, manipis yung mukha natin. Mas maganda sa braso muna natin para natatry muna natin. So, kung naging effective siya,
sa balat natin, sa braso natin, walang naging masama sa braso natin, hindi nangate, hindi namantal, o ano pa mang nangyari, walang nabago, pwede na natin siyang simulan sa ating mukha. At isa pa, disclaimer guys, kung may mga product po ako nire-review na naging effective sa akin, hindi po lahat ng product na ginagamit ko na pwedeng naging epektibo sa akin ay maging effective na rin sa inyo o gumana sa inyo o maghihiyang sa inyo. Kasi po magkakaiba po tayo ng skin type. Merong mga sensitive skin dyan. Kung feeling nyo, paggamit nyo, bawa ako ganyan, paggamit ko ng ate, huwag nyo nang itry. Huwag nyo nang ipilit pa. Kasi yung iba kaya nagkakaroon ng mga lumalala yung sitwasyon ng balat nila kasi ang ginagawa nila, pinipilit pa nila kahit na naramdaman na nilang nangati na sila, may rashes na naandyan sa balat nila. Kasi makikita mo naman yan sa unang gamit mo pa lang, pangalawa, pangatlo, makikita mo na yan na merong kakaibang mangyayari sa balat mo. Yung tipong mangangati. Ako kasi ganun pag meron akong ginagamit na, halimbawa ngayon, yan, hindi ko siya naramdaman. Pero pag ginamit ko siya ng mga 3 days, bawa meron akong yung baway ng ate, tinitigil ko na siya, hindi ko na siya pinipilit pang gamitin kasi natatakot ako baka lumala lang. So ganun. Itong sabon naman, eto yung sabon, buksan natin, pakita ko rin sa inyo at aamuin din natin kung parehas. Yun lang naman yung nakalagay dito. Eto pala. Dito pala sa likod nakalagay yung expiration date niya. Yan, mahalaga yan. Sabi na sa likod. Sa gilid lang pala yan. Nakalagay dyan, expiration date is sa June 15 pa, 2020. Nakalagay din dito yung manufacturing date. So yung dalawang yan mahalaga para alam nyo kung kailan ginawa at kung kailan ma-expired yung product. Yan yung lagi kong tinitingnan sa isang product. So ito matagal pa, sa 2020 pa. Buksan na natin. Ang ganda ng kulay niya, parang keso. Parang sarap ipalaman sa tinapay. Joke, huwag yun naman ipalaman sa tinapay. Masyado siyang mati. Mahirap siyang buksan. Gamitin natin siya ng gunting. Ay, yung kumangit. Yung sabon. Yan na siya. Ayan. Ayan. Para siyang keso. Para siyang mga papaya soap. Yung amoy niya parang ganon. Parang ganun. Tapos, ang lambot niya. May naka-engrave sa kanya. Ayan. Ayan yung naka-engrave sa kanya. Ito ata yung logo ng Precious Skincare. Ayan. By the way, marami pala ako nakitang merong kulay red nito. Ano pa bang kulay nakita ko nito? Magkakaiba. So, iba-iba yung mga manufacturing nila. So, ito, kulay dilaw itong binigay sa akin ni Sis Yen. Ang laki ng soap niya. Ito ay 135 gram. So, yun lang. Tama. Ito yung logo ng Precious Skincare. Yan yung logo niya. Yan. Kapag ganito yung logo, yung binili nyo, may sabihin, binili nyo siya sa Precious Skincare. So, ako kapag ganito, ang ginagawa ko, hinahati ko siya sa 4 minsan. Depende, kasi pag nagre-review ako ng mga sabon, gusto ko, nagagamit ko siya ng matagal. Kasi syempre, di ba, yung mga sabon, di mo naman agad-agad makikita yung resulta niya na, boom! Puputi ka agad, wow, magic, puputi ka agad, walang ganon. So, kailangan matyaga ka para makita mo yung resulta ng isang product sa'yo. Hindi ka naman yung isang ganon mo lang na, eto na agad, maganda ka na agad, maputi ka na agad. Hindi ganon. So, kaya ang ginagawa ko pag sabon, hinahati-hati ko siya para tumagal sa akin at makita ko yung resulta. So, eto yung sabon niya. Ayan. Yung amoy niya, sinabi ko nga sa inyo, para lang siyang mga papaya soap na mga ginagamit natin. Yung mga regular na papaya soap, parang ganun lang siya. Tapos malambot siya. Hindi na sobrang lambot. Ayan, malambot siya. Para siyang keso. Ayan. Malaki siya. Ayan. Ayan, ganyan siya kalaki. At yung logo ng Precious Skincare. So guys, yan lang sa ngayon. In-unbox ko lang sa inyo and sana makatulong to
sa akin para ako'y pumuti dahil isa yan sa mga ninanais ko. Hindi naman yung sobrang puti kasi nga morena ako, so mahirap paputiin ng puting-puti. Mag-light lang ng konti, okay na yun sa akin. Kasi the more na medyo light ka, mas malinis tingnan sa babae. Pero may mga morena rin naman na malinis tingnan kasi depende yan sa paglilinis ng isang tao eh. So, salamat again dito si Jhenny sa pinadala mo sa akin. I-review ko to at gagamitin ko to para masabi ko sa inyo yung mga kung anong kaganapan sa balat ko sa sabon na to at sa serum na to. So again, ulitin ko sa inyo ha, gagamitin ko lang to muna sa braso ko. Ipapakita ko ulit sa inyo yung braso ko ngayon para makita nyo kung may nabago ba sa akin. Nakita nyo naman na morena ako. Hindi ako maputing-maputi, kaya lang ako pumupusyaw dahil sa ilaw. Hindi ko naman pwedeng pababain yung ilaw ko dahil hindi na ako makikita. So, abangan nyo yung ano ko nito, siguro mga 7 days lang, babalik ako para sa ano nito, sa magiging resulta nito sa akin. So, sa mga morena out there, baka sakali makatulong to sa atin para kuminis at maging maganda yung balat natin, maging maputi yung balat natin. So guys, yun lang sa ngayon. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga video. Don't forget pala to subscribe my channel. Click nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba ng video to and also yung bell button. Huwag nyo pong kalimutan na i-click din yun para sa tuwing meron akong i-upload na bagong video dito sa channel ko, meron pong notification na darating sa inyo. So guys, maraming salamat sa panonood. Babush!